Ay, magandang hapon sa ating lahat. Happy Sunday sa ating lahat. Yun, time check natin ay 4:33. Nabubulol ako. 4:33. Simba kami namin dun sa Stop and Shop. Bali, dyan lang muna kami sa malapit. Hindi muna kami simba dun sa Quiapo kasi malayo. Tapos, matatagtag pa siya. Kaya dun na lang muna kami sa Stop and Shop. At least, hindi tayo nakalimot. Siyempre, pasasalamat na rin natin. Kasi, successful yung operasyon. Yan. Kailangan natin magsimba. Pasasalamat. Yan. Tara naman. Para makabalik ka agad tayo. Yan. Let's go. Nandito na kami sa labas. Bang kami ng jeep puntang Stop and Shop. Bima pa. Yan din kami nagsisimba ni Ami noon nung wala pa kaming anak. Doon pa kaya yung lugawan? Yung lugawan, nandun pa kaya? Sino nakakapunta rito? Dikit-dikit ang mga hotel. Dito si tatay dati nagtatrabaho eh. Tatay Kalusi, sabi niya. Shoutout kay tatay Kalusi. Alam ni tatay itong area na to eh. Meron. Bima pa.
Dito naman sa Stop and Shop. upang tunay kami maging bansang namumuhay sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa ilalim ng iyong mahabang pagkalinga. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoon Jesucristo, iyong anak na nagbuhay at nagahari, kasama mo sa pag-ibag-isa ng Espiritu Santo, Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Banal na Birhen Maria, ina ng sambayang Pilipino at Reyna ng Kapayapaan, San Lorenzo Luis at San Pedro Balunsod, San Miguel at Angel. Para po sa mga may mga pangako po sa mga para po sa mga pangako pinapagilap at pumalak sa pagdiriwang ng pag-ahay ng pag-iligtas. Ipagkaloob mo ang aming paglilingkod sa iyo at ang pagkatutulog na maaalay nito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin mo ang Panginoon, itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoon aming Diyos. Ipapatuloy natin ang misteryo ng pananampalataya. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan ng Panginoon Kristo, may matulog sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amaling namin mo ay simbahang naganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa Leon na aming Papa at Jose na aming Obispo at ng Kanyang Kaparihan. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin nanilay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, ganyan din na lahat ng mga pumanaw. Sumigaw
bilan namin noon na quick kikiyam. Order na. Quick skateball. Etan. Daming bumibili dyan. Kain tayo. Ganun pa rin, di pa rin nagbabang lasa. Yun. Tapos kami namin kumain doon sa ano, tusok-tusok. Di pa rin nagbabago, yung pa rin yung lasa. Pero baka yung nagtitinda ng baka anak na lang yun kasi dati mataba yun, di ba? Oo, baka anak na lang yun. Oo, kulot. Sarap. Ito sa mga kumakain dyan, mga taga dito na viewers natin. Sarap niya. Meron pa dito may yung ano, calamaris. Tapos natin yung calamaris. Yan. Uwi na ka.
time check natin ay 6:26. Pagsimba. Huh? Bilis lang. Gabi na. Umuwi na kasi kami kasi mag-spray pa siya amin. Spray sa ilong niya. Kakabagot din kasi pag ano, doon lang sa loob ng bahay. Puro higa. Para maunat-unat yung paa. Lalong sakit sa katawan pag ano, puro higa. Ayan mga kaparing Jason. Ayan po, at dito na kami. Nakarating na kami dito sa bahay ni Bayaw. Time check natin ay 6:49. Si Ami nagtitimpla ng ano niya, gamot pang spray sa ilong. At pagsimba, dahan-dahan lang yung lakad ni Ami. Dahan-dahan lang kami. Gusto pa nga, maglakad lang kami po. Galing sa simbahan, papunta rito kasi malapit lang naman to. Kasi siguro mga maglakarin, ilang minutes. Parang maglakad ka rin pupunta dito ang tungkol sa bansa. Oo. Mga 15 minutes. Oo. Kaya ganun lakad mo? Ayan po, hanggang dito na lang yung vlog. Maraming salamat sa lahat. Ayan. Bye-bye. Happy Sunday.